So yung ano, camera dito. Pangalawa. Gusto po siya lang. Yung late. Halika, ganda. Stop noise. Halika na. Halika na. Ito yung client namin dito, mahihain. Ganda niya, oh. Walang lang sa upit. Pitawan mo, magaling yan. Ito nalawa ka mo. Kampulira ka na. Yan na, pagkalam Wala, teretete, tunay na makadyot. Ayan ito. Sa baka may pasang kalawak mamangon. Alright. Yun, baliktaran na. Yun, lock and load guys. Sampling ito tayo. Sampling ito niya. Ay, bitawan mo lang. Mabait yan. Dah, ang bomba, picture mo kaston. Alright, ayan guys, wait lang. Second session ni Hear Me Dog. Saka si, anong pangalan nito, sir? Mochi. Yan siya, oh. Alright, salamat. Bye-bye. Sir, picture mo kami niya bago sila. Sige.